Okay, for our next song, dahil sabi ko nga kanina, dahil mahirap ang buhay sa Pilipinas, pumunta dito sa Amerika. So, iniisip niya lagi yung kanyang mga iniwanan, mga mahal sa buhay. Pero andyan naman yung mga phone cards, pwedeng tumawag. Katulad ni Manong Randy Galvida. Okay, kakantayin po namin yung isang theme song po ng mga magkahiwalay. Na yung lalaki nasa Pilipinas, yung babae nasa Amerika, or baliktarin natin. Okay. This song titled Kawal ni Aya. Para po sa inyong lahat. Padayo ka man dito'y sibay ko. Iba eta milya arinibo. Lagi ko kengka into ako pas tasika biat ko di salati biar bilbilane ditunggal dari aking awan mo dito'y arpa ket pangrayap latan ti umisem no kinatungong tinag lagi Pituran ka dailiw kensed ka Panlubog di damit iginggina dati kawang niyayang nalaka singgalot dagiti puso ta kanawat kasurat patpat kay kansong nakapagsurat ang tawan latyawanen awan pa'y ngay gatang tibugyungin mangipawit ka pumadagos apaman na maawat mo na tinapnon dili na surat ko tay kano sapatos di junior mo itad mo kano akwarta tay itad mo kinibalasan mo di balikan niya aklawan basta di mo liplipatan tay lusin ko a Victoria's Secret. I love you di maipagpatikin ka ansang. Ulit-ulitin abas basain sursurat mo nga ina awaten ket parang latan ito'y na Ilangan biat ko nga umis-isem Ituran ta dailiw kensed ka Panlubog di tamet iginggina
busog na. Hello, Hello. kumusta ka tan? Okay na mo dito. Pero na yung repetition ko ha, yung wrong spelling tayo nagan mo, so gananos ka pa. Okay!